You are now watching Showbiz Snuff, your daily showbiz update. Talagang kakabahan na ang mga dilawan at isa nga sa inaantay ng mga netizen sa August 3 kung saan makakapanood na nga ang maraming mga Pilipino sa amang sulok sa mundo ng history or istorya ng mga Marcos na made in Malacanang. Dito masasabi na nga nila ano nga ba talaga ang nangyari sa side ng mga Marcos at hindi side lang ng mga Cory. Bukod dyan, inaantay nga ng mga netizen ang magiging komento ni Kris Aquino dito na for sure daw ay bibili ng ticket or kung ano-ano man para mapanood niya sa August 3 ang nasabi nga pong pelikula. Or maybe nagkaroon siya ng paraan para mapanood niya itong premiere night. Pero for sure yan, sa August 3 ay talaga daw aabangan ito. Kaya naman marami ang nag-aabang. Ano daw kaya ang magiging komento ni Kris Aquino dito? Well, bago pa man, marami na nga ang nanira sa Made in Malacanang ang di umano ay pagpapaprint ng mga ticket at pagbibigay or pagbibili ni Amy Marcos ng marami para ibigay at para lang masabi na marami ang mga bumili nito. Kaya naman narito ang naging say ni Direct Daryl Yap 1 hour ago sa kanyang Facebook page. Aniya, maraming salamat po sa mga maagang bumili at nagpa-reserve ng tickets sa August 3. Sama-sama nating salubungin ang mga hashtag Made in Malacanang. Saad niya, lahat ng sinabi nila against Made in Malacanang na patunayang sila ang gumagawa. Propaganda, bumibili ng suporta, naninira. Gaya ng sinabi namin, tapos na ang drama nyo, hindi na bebenta ang kasinungalingan. Samantala, narito naman ang pagbabahagi ng mga netizen sa kanilang pagbili ng legit na ticket kung saan ibinahagi na nga ito after ng premiere night. Mula po sa Facebook page ni Luggage ni JC, "Hoy, di ako na-mention picture ko yan, hahaha, excited talaga ako, kaya maagang napabili." Isa kasi ang ticket nitong si Luggage ni JC ang na-post ni Direk Daryl Yap sa kanyang Facebook. Sumunod naman ay ibinahagi din ng isang netizen ang Made in Malacanang 2D Screen Cinema August 3, 1 p.m. cash. Nakalagay ang buyer's information at syempre ang halaga. And then, ito SM Cinema. Ito po ay Cinema 1, R13. Kung saan nakalagay din ang halaga ng nasabing ticket, iba-iba po ang price ng ticket depende sa nasabi nga pong sinihan. Ito naman ay order completed successfully, excited lang. Thank you for your earlier booking of the tickets. Ang halaga ay 819. Wednesday po yan, August 3. Samantala, mula naman kay May Esteban Caday, sinabi niya ng ticket reserves. Ito naman, Made in Malacanang. Ayan, makikita rin po. Ang total is 1,850. Wow, siguro marami sila dito. At ito naman, SM Cinema ulit, Made in Malacanang. So, yan po ang mga nagpa-reserve ng maaga na ticket. Si El Junior Arcasilio, sinabi niyang super excited na August 3. Sobrang napakadami na po talaga ang bumili ng ticket ng Made in Malacanang. Anyway, announcement din po ni Daryl Yap or Direct Daryl Yap ng Vin Sentiments and Made in Malacanang Middle East parating na at hashtag Made in Malacanang. Saan po ito mapapanood sa mga nasa Middle East? Ito po at inyong pakinggan. Coming soon in cinemas, August 19, 2022, ipapalabas po dyan ang Made in Malacanang saan? UAE, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Oman at Bahrain. So, 5-6 na cinema mula nga po sa Middle East ay mapapanood. Grabe, talaga namang buong mundo ay makikita na ang tunay na naranasan ng mga Marcos noong EDSA Revolution. Ang ating showbiz snap update, images are all credit to the rightful owners and thank you for watching Showbiz Snap!